Hello, what's up mga kawaray? Wala ko mapaglagyan ng cellphone ko. Hindi ko kasi dinadala yung ano ko eh. Ay kong ika'y maulan. What's up? Pasok lang mga ano para ma-shoutout. J. Person, shoutout sa'yo J. Person. Nag-comment sa akin videos. Thank you pre. Kaya ano yan, taga Ulot ka ba yun pre? Taga Ulot. Si J. Person. Classmate ko nung high school. Ikaw lamang. Kung sponsoran mo ako Mari, bigyan mo ako 500. Pang ano, pang dagdag ko sa pangbigay sa mga ano ko, subscriber sa sunod na linggo. May pera ka naman yata eh. Hindi, pandagdag ko lang yon. Kunin ko sa'yo. Para naman papasalamat lang sa mga subscriber natin. Baka, anong araw mapunta sila nanay. Sa akin po, nanay ni Marip eh. Nanay ni Marip eh. Sa bahay. Dalhin yung bata, anak ni ano, Bruno. Wala namili eh. Tamang tampay ka lang kami ni Boy. Wala si Mang Nano eh. Naglaro silang basketball. Yari. Pag nanonood dito si Mayang, yari si saging. Saging. Saging lang tayo. Saging lang ng saging. Hanggang dumami tayo. Wala pa nanonood. Boy, panoorin mo nga. Pasukan mo nga. Pasukan mo nga, Boy. Pasukan mo nga. Pasok ka. Malod ka. Pasukan mo. Saglitan mo lang. Comment ka, sabihin mo, uy, magpasok ka naman kayo, mahawa naman kayo kay Waray. Shout out sa mga ano natin dyan, viewers, sa mga sumusuporta sa ating channel. Tignan mo. Ulot di wala pa dito. Parang dili ata to. Dito sa mga riders. Di pa dumating dito. Isa pang vulcanize dahil rubberized po ito kapag natuyo. Wala pong pinipiling materyales ang subino pandikit. Kapag dikit lang po ang pag-uusapan. Ma'am, sir, walang panamang ibang pandikit dito sa subino pandikit. Lahat ng mga sura at basag na kagamitan ay subino pandikit na ang kailangan. Ingay naman yun. Pandikit. Oh, meron na isa. Si Iris to. Shout out kay Iris. Katabi ko. Hey, mami? Oh, nag-comment sa tayo. Siya ata nanonood. 53 ma'am, 50 na lang.
Kulay ano ba yun? Binataan na may malunggay. May malunggay. Shoutout kay Iris. Napakalayo. Shoutout tol. Shoutout sa 30 minutes ko lang to, sakto na to. Tapos mamaya live naman ulit ako mga kawaray sa bahay. Dito lang tinda lang, nag-live lang ako dito sa Bangkita. Wala pa namang huli. Maya meron na. May 600 ako dito, ano ko lang ako? 1.3. Nakabenta na. Marin mo sana suta. Sinasadya. Kay Brad Janjan, shoutout sa'yo Brad Janjan. Pagpatuloy mo lang pagbablog, bibigyan kita ng ano. May shoutout sa dalawa nanonood dyan. Baka si Ma'am Laura Isita eh. Walang load yung asawa ko eh. Si Maripi Kalas, walang load. Para may pang ano tayo sa WH, pang dagdag para mamonetize tayo mga kawaray. Salamat. Hindi naman yung congratulate. Ang ingay ni Sisil. Patamsak po. Parang ang labo yata ng minukpan. Mainit nga po na tanghali, mami. Mayroon pa palang tumis. Hey, bili na! Bili na kayo! Bili tayo po eh. Parang may napagkita mo talaga ito na. Ha? Sponsor ka? Sino? Garillo? Ayan, para bibigyan natin para. Sino, punta ka na. Ikaw ba? Kukunin mo yung upuan. Kaya ngangawit nga ako dito eh. Mayroon nga naman yung upuan. Sige na, di ko kukunin yan. Sige na, kumuha ka na. Wala kang naman ulit sa'yo. Yan si Mami yung nanonood. Pero isa lang yung ano. Mami, thank you Mi. Napanood ko na po yung ano mo. Yung video mo kanina. Kami ni Pobre Worker. Yung isa kong account yung ano, Joe Mark Cervelos. Mamaya buksan ko yun. Pagkatapos ko mag-live. Para makakuha mo yung ano. Makasahod ka na sa next month. Sahod reveal. Thank you sa mga sumusuporta. Saging boss. 30 kalahati. Bili ka na. Sayang po. Tamang tambay lang habang naghihintay ng mga customer. Malabo yung cellphone ko. Ba't ka mami, hindi ka po nagla-live? Para naman nakakita namin yung kagandahan niyo po. Ano magpakita? Paras naman yun eh. Huwag ka magpakita ng yoyosi. Sawat limang kulot. Ganit. Shout out. Ayaw. Ay, 3 na nanonood. Shout out sa 3 nanonood dyan. Thank you very much sa pagpasok. Thank you very big. Pati tayo kasi. Oh. Tignan ka na. Laki mo kasi. Oh, ikaw na. Urong ka lang doon para hindi makita yung yoyosi. Yung mga bata kasing ano. Ba't ang labo ano? Mabo nga. Ba't ang labo? Ba't ang labo? Nag-ano kasi yung ano ko eh. Dalawa, si Mami nanonood dyan. Andiyan lang si Mami, supportive talaga to si Mami. Kailangan ko pa ng 3,000 WH para makuha ko yung ano, monetization. Malaki-laki pa. Ako kukunin. Ayun. Oh, laki.
ano yun? Dito po. Kay Love. Kay Love. Bakit Love? Shout out. Shout out kay ano? Ayo, Marites. Marisol. Malabo. Si Marisol nandito. Asawa ni Mang Kulot. Dalaga. Dalaga. Dala na. Parang kamang kain ng mga yun. Pakita natin yung mga kaganapan sa ano. Food trip. Food trip. Tapos sabi, buhay ko. Naso. Parang labo yung cellphone ko ano. May lagayan kasi ako doon sa bahay ng pang ano. Hindi ko dinadala eh. Baka yung camera. Wala. Punasan mo. Punasan ko na nga eh. Okay, tatlo. Thumbs up po. Para madagdagan naman. Tatlong dumadalaw sa akin dahil. Mainit. Mainit na araw. Merkules ngayon ano? Merkules ngayon. Binta ko. 1-2. Pera ko pa itong ano, 600. Hello sa tatlong nanonood. Shoutout kay Iris, katabi ko lang. Mami, si Iris oh. Panay bisyo, pagalitan mo nga. Hindi, normal lang sa amin nag-use. Kaso di namin maiwan-iwanan. Maiiwanan namin ito pag mayroon na kami. Maiwanan. Diba, iwanan namin ito pag nagkasakit na. Wag naman sana. May talong ko yung bibili. Puro ka babae. Bala mo talaga eh. Bakit meron butan? Wala marinig. Apat sa nanonood yan. Shout out sa na-apat na nanonood. Talong lang malakas. Marte ah. Saging oh. Kahit pa paano, marami na rin nanonood sa akin. Umaabot na ng 10, 10. Oo, pag nagla-live ako. Napaka na. Saging ma'am. Hindi ka na. Benta lang kalaki na. Inog na? Sarap. Hindi pa ba Malboro yung ano? Hindi. Ano ba yan? Ito, naglat. 59 ma'am. 60 na, peso na lang. Gawin na natin 60 ma'am, dagdagan na lang ito. 60 piso. Ito na to. Saging! Sa ano yan? Sa creek? Kailangan. 4 na nanonood. Shout out. Shout out sa 4 na nanonood dyan. Shout out kay Mami. Nagugulat siya. Mami, baka gusto mo dalawin mo yung ano ko, YouTube ko, Mark Jowaray TV. Sunod pag linagay ko dito, alokin ko mga customer. Okay, pa-subscribe ako. Susunod mga kawaray, gagawin natin yan. Hintay-hintay lang kayo. Wala lang akong paglagayan ng ano eh. Cellphone, ay 5 na, shout out sa 5, nanonood. Sa mga taga Tulusa. Kay Jeric, Jeric 5, shoutout pala sa iyo tol. Pasensya ka na, Jeric ko yung sabi ko. Oy, si Sir Ronaldo Sarapin, shoutout sa iyo sir. Thumbs up ko, waray. Thank you Sir Rapin. Tingnan mo yung kay Ronaldo Sarapin. Bata kayo naman.
Sir Rinaldo Sarapin, bigyan kita ng ano. So, ano? Sir Rapin. Rinaldo Sarapin. Bigyan kita ng Rinaldo. Hindi mo ba ito na-subscribe? Dami mo, di pa nga. Ito, si Rinaldo Sarapin, oh. Bigyan kita ng isa. Ano yan? Organic viewers ko yan. Yan. Na-subscribe ka na. Ay Iris. 120. 74. Tropa ko yan, tropa. Kumpare ko yung tropa. Yan o, tapos lang. Subscribe. Lahat yung mga pumapasok dyan, sinusubscribe nito. Kumpare ko. Ang gano'n ng cellphone mo, pre? Ano? Ang gano'n ng cellphone mo, ano? Original ba to? Baka local ka mo. Talimang nanonood, shout out po, shout out. Kala ko Gcash. Anong Gcash? Hindi. Ano ko yan? Viewers ko yan na solid. Lagi yan nanonood sa akin. Kaya binigyan kita subscribe yan. Thank you po. Nag-ano lang kami dito. Tatambay sa may... Habang nagtatambay, kumikita sa Dumalay. Pare! Halika. Salamat Mark. Oh, salamat kay kay Iris 'yun sa kumpare ko 'yan, Yung katabi ko nakaputi. Martin ni Benjo. Organic ko yung viewers. Lagi yan nag-ano. Yan sarap. Halika dito. Tingnan mo dito. 3.4. Shout out mo yung mga ano natin diyan, mga waray. Live ba yan? Oh. May nanonood? Oh, ang dami, di ba? Shout out. Ba't 5 lang? Ang hihinan yung Manila lang. Uy, Damihan nyo naman, mga panonood namin dyan. Uy, Mark Waray. Shout out kay shout out mo. Si Rinaldo Serapin TV. kilala ko ba yan? Coach. Shout out mo nga eh. Uy, idol, shoutout sa inyo dyan Kay lahat. Mami, okay Mami. Mami, shout out kay Mami, bilan mo naman kami ng panindamit namin. Ah, galing ah. Galing na talaga ng kumpare ko. Kumpare ko din Mami, si Jobin. Yung sa intro ko, lagi ko. Ano yun? Free shop, ano na, free shipping. Free shipping. Libre hatid. Layo niyang pre. Tarlac siya. Ha? Tarlac. Terlag pa ba yan? Oo, Tarlac siya na. Baka hindi ka makita. Dito? Yan pre. Huwag mo naman tutok sa akin masyado. Masyado ka namang tutok na tutok. Eh, ganyan lang. Shout out ka sa inyo. Wala naman nanonood eh. Hindi, nakikita ka na niyan sa sa vlog ko nung kasi ikaw yung thumbnail eh. Yan yung thumbnail ko Mami, yung si Jody. Kumpare ko din yan. Takas kumain yan sa saging. 57. Bumili na kayo ng saging, free shipping to. Matamis, seedless, walang buto. Bilhin daw niya lahat yung saging. Padala daw niyo sa Mexico. Ang layo naman yung Sir Layo Ronaldo naman. Serapin TV. Baka hindi niya makarating yung bulok-bulok na. Bulok na yung dalating doon, sir. Logi. Pre, sabi ni Sir Ronaldo, logi agad, kinain na. Hindi, lagi may... Ay, may tumawag. May tumawag. Sa akin po. Bigyan mo nga, pre. Huwag kang tumawag, nagla-live ako. Huwag kang tumawag. Brad, dyan, huwag kang tumawag. Nagla-live ako. Sino yan? Yung dyan. Sabi mo ko.
Iya. Hoy! Saway kasi to si Jan Jan eh. Nag-ano ba pre? Tuloy-tuloy pa rin pre pag ano. Tuloy pa rin. Wala tuloy. Tumawag kasi si Jan Jan eh. Sino dyan? Jan Jan yun. Ay, kala ko bawal mag-CP dyan Mark. Ay, walang bawal-bawal dito. Kami may-ari. Lakatan, wala. Wala katan po yan. Bakit ano daw? Saan? Dyan po, kahit saan. Sabi daw, bawal. Kala ko bawal dyan mag-cellphone ano. Nakahating lang. Oh. Ano? Wala pong bawal 30. dito. Ang bawal lang dito, pag nahuli. Yun. Yun lang po yung bawal dito pag nahuli. Ay, sorry. Sabi mo muna pre. Ha? Kakausapin ko dyan. Buti kong video yan. Ay, ano yan eh. Ang tawag nun. At sarili ko lang nakakausap ko dyan pare. Dengit yung nanonood dyan, yung nakakausapin mo, hindi yung sarili mo, sabihin mo, baliw ka na. Gagi, sorry. Sa akin, sir? Wala, sir. 30 lang Sanay ako kalahati. sa video call lang eh. Video ko lang. Sanay sa video call. Oh, tawa ng tawa. Hoy, si Mark. Mark Jan Kulas. Gulat. Gulas pala, gulas. Shout out sa'yo. Jan Jan. Ang kulit mo, huwag kang tumawag. Nakuloko ka talaga eh. Thumbs up mo naman. Halika rito. Pumunta ka rito. Nagla-live ako dito sa may ano. Para makita ka, para masuportahan ka rin ni Sir Rinaldo Sarapin. Sabihin ko na vlogger ka din. Maraming ano yun, alagad. Nandiyan yung pet na lalaki. Yung doon. Yung sa may dating ano. Hindi mo nga to pre. Para umusok. Maraming salamat sa inyong nanonood dyan. Ay, Manny, halika rito, dali. Ay, ito. Ito yung ano, founder ng ano. Shout out, Manny. Shout out kay Manny. Tatay ko. Tatay mo? Marongga. Ganda ng busis ah. Huwag mo pakita, pre. Tatay ko. Hindi ko lang alam kung sino mas pogi sa amin. Lamang lang ang tatlong paligo. Sige, punta ka rito. Ibigyan kita saging. Yung bulok-bulok na dito. Mark Jan Gulas. Patamsak mo naman. Like mo ba? Like. Para mag-apat na. Maglalive ako mamaya. Sa bahay. Ano? Oh, saging oh. Oh, saging. Anong plastic ko naman, boy? Saging mo ano. Hindi tayo. Nasa live tayo eh. Thank you ka muna. Ay, nahiya. Nalubat daw city ni Mami. Sige Mami, okay lang po. Yan dyan Mami si ano. Si Mark Jan Gulas. Nagbablog din yan. Yan dyan yung ano mo, yung pinakamin mo na YouTube yung gamitin mo para manuhan ka nila Mami, mapuntahan yung bahay mo. Hindi po kasi yan Mami yung pinakamin niya ng ano na channel. Meron po yung ano Brad Jan yung totoo niyang channel. Brad Jan, nandiyan ka pa? Ayan ang Brad Jan dito. Yan yung ano niya Mami. Yung tunay niyang account. Gusto niya rin daw umangat. Tulad ko na inggit. Tulungan natin Mami.
Tsaka puntahan mo si Mami Brad dyan, si Ma'am Laura Isita, puntahan mo siya. Dalawin mo yung bahay niyan. Tagi-saging yun eh. Tagi-saging, tamsag, dikitos. Salamat sa pagdikit, tagi-saging. Salamat, marami nanonood ah. Oo, tutulungan ka niyan, pre. Brad dyan, tutulungan ka niyan. Brad dyan, TV, tutulungan ka ni Mami. Huwag ka mag-alala. Kung sinong malaki ang bahay, dapat ikaw ang napapanguna na nagdidikit doon para babalikan ka sa sunod na araw. Meron ako bibigay sa iyo, 3. Gusto niya, salamat Mami, sige. Oh, sige daw, Brad dyan, dahil pumuntahan ka na. Salamat sa 6 na nag-like sa aking live. Thank you, very big. Shoutout kay Iris, malayo, katabi ko lang. Nanonood mo, pre? Out ka na? Nag-out ka? Marami nanonood eh. Puntahan ka na ni Mami Brad dyan sa bahay mo. Tingnan mo. Mag-comment po yan sa'yo. Mabait yan si Mami. Yung Laura Isita nakikita mo sa comment, puntahan mo Brad dyan para ma-suportahan ka din yan. Babalik sa'yo yan. Balat dako, shout out po sa'yo. Thumbs up, maray. Salamat sa pagbisita. Balat dako, shout out sa'yo. Ayun, may. Ano, pre? Dami. 49. Balat ako, shout out. Mag-istiga para maraming darating sa'yo ba? Nabigyan ka rin ng ng mga bagong kaibigan. 49 po. 49. Oh, yan oh, balat ako. Sabi ni Mami, shout out daw. Tulungan lang tayo dito, tulungan. Para sa pangarap. Rinaldo Sarapin, shout out po. Si Balat Dako, Tagi-saging, si Brad dyan, Mark Jan Gulas. Shortcut yung Mark Jan Gulas niya no? Di pa ako marunong Di pa ako marunong si Rinaldo Sarapin mag-jacket. Tsaka isa lang cellphone ko gamit. Magpapaturo nga ako Kung paano ba? Wala pa kasi ako isang cellphone Pag meron na po. Yung mga tropa ko lang pinapasubscribe mo minsan sa inyo po pag sa mga naman yun, hindi mga vlogger yun, legit naman yung mga subscriber. Sunod na lang, magpapaturo ko si Rinaldo Sarapin sa'yo TV. Magpapaturo po ako sa'yo pag paano maglagay ng jacket. Wala pa kasi akong bagong cellphone Pag nakabili na ako, kung makabili. Pagpuhunan kasi puro 5-6 lang Saging naka 34 minutes na saging, sir. Yung lakatan. Lakatan. Magkano bili dyan? 60 lang kilo. Ito, sira na. Magkano lang bili sila? Lakatan ba yan? Oo, lakatan. Magkano yan? 56. Uy, sakto. Parang ganito, iba naman to, di ba? Lakatan din po yan, pero Ibang klase. Yo, salamat sa mga bumibili. Shout out sa inyo. Shout out sa mga namimili sa akin. Ganda, kay ganda.
Marami nanood sa akin ngayon ah. Mukhang walang ginagawa sila ngayon ah. Nakita niyo ang pogi eh. Ah, sana all. Wait lang, Mine, mamaya. Bigyan kita load. Butas mag-live. Diyan ka muna kaya. Naka muna, Mare. Relax ka lang. Tulog ka lang. Wait lang, load kita. Punta lang ako sa palodan. Pre, bintana. Sino lang kasi no? No kaya ano? Ano ba number nun? Kalimutan ko. Hindi ko alam number niya eh. Hindi ko na makita dito. Chat mo nga, boy. Chat mo nga siya kung anong number. Sino? Maripe. Hindi ko alam number niya eh. Ano sabihin ko? Bawal na nga. Sabi mo, kasi nagla-live si Mark, anong ba number mo? Hindi niya mabuksan yung mamaya, baka mamatay yung live. Saging ah. Danay. Hindi ko mabuksan eh. Messenger, mawawala kasi to. Shoutout sa mga namili. Saging. Ay, hindi mo maano. Baka ano yun. Hindi mo pa pala maano, May. Si Brad dyan, mami, naano nyo na po. Puntahan nyo po. Malit pa lang ang ano nun, bahay nun. Baka kasi marunong mag jacket. Pag-aaralan ko pa eh. Tsaka wala akong cellphone isa. Sabi mo mami. Kapag wala ka ng load, okay, mamaya nang lagi. O sige mami. Salamat po. Hindi, yung asawa ko nanghihingi ng load. So at manood. Hindi ko mano yung number niya. Pabutin ko lang 1 hour. Sayang. Hindi na reply si Marvin. Panunurin niya lang naman yan sa ano na lang.
Tama na. Thank you po sa nanonood. Maraming salamat po. Mag-out na ako. Thank you, thank you. I-out ko na to. Salamat sa mga viewers natin kay Mami Laura Isita, Sir Ronaldo Sarapin, Bilat Dako, Brad Janjan TV, tsaka si ito ba yung pumasok na? Eh, si Iris pala. Katabi ko lang. Yung pa ba yung mga yun? Salamat po sa mga nanood. Kay Tagi Saging, shoutout din sa iyo. Salamat. Kay Bilat Takot, thank you din. Salamat sa iyo pagpasok sa ating channel. Thank you. Bye-bye. Love you. God bless po. Ganda na akong saging. Love you all. Thank you.